Another video ng Jojo Abellano YouTube channel. Ang topic ko today is about yung cable. Minsan kasi nalilito tayo sa mga version ng ano. Well, actually, ang essay is yung version 1, version 2, and version 3. Nabubulol pa ako Okay. Sa kable po ng version 1, mapansin natin ito yung lock niya. Yung sa throttle cable po yung kable ng throttle. So, pag nakakabit po yun sa version 1, ang lock niya is ganito lang. So, i-clip natin dito, tapos yung return cable, clip dito. So, tapos tornilyo. Yan pa. So, tornilyo. Yan yung version 1. Unlike yung version 2 and version 3, may clip din po siyang hindi ganito ang clip niya. Actually, may clip din siya. Ang gulo ko Okay, ito. Ito na nga. Pakita ko sa inyo. Ganito yung version 2 and version 3 throttle cable. Ang clip po niya is naka-fix. Ito, naka-fix siya. So, unlike yung version 1, nakahiwalay. So, minsan, pag naputulan tayo ng kable, ito yung yung kable naputol. Pag naitapon natin to, naka-intact yung clip yung pinaka-lock. Pag naputol, tapon to, so magtataka ka, yung throttle mo maluwag na yung dalawang kable. Yung dalawang kableng ganito. Kasi nga, wala yung lock. Kasi nang naputol, tinapon mo to. So, magiging konting problema. Kasi nakaganyan yung lock yan. Yan, nakaganyan. So, napakadali lang po ng solusyon yan, mga paps. Pag naputulan ka ng ganito, make sure na kunin mo to para reserba. Kasi pag sinabi mo ng sa motorcycle shop na kable ng SA, bibigyan ka. Kaya lang, hindi naman sila masyadong sa impormasyon. Actually, hindi ka natatanungin, anong version ba yan? Ganito ganon. Pag sinabi mong kable ng SA, antimano bibigay sa iyo yan. So, okay. Halimbawa, ito yung naputol. Kunin nyo po ito. Putulin nyo to o grinderin nyo. Basta makuha nyo to, importante. Para anything goes na maputulan kayo, may lock yung nakareserba. Kasi pag hindi po na-ilock yan, papalag-palag yung kable mo, yung return, tsaka yung silinyador, may tendency ma-disalign o hindi kayo komportable o baka maanok pa kayo, ma-aksidente. So, parang mas maganda kung meron kayo reserba. Okay. Simple lang po tanggalin yan. Kuha ka ng gunting o grinder. Ito, may nakaprepare akong grinder. So, ako kasi tinatabi ko talaga ito Pag meron akong customer na pumunta rito, talagang pinuputol ko to. Ito yung grinder. Sa ibang shop, magpagawa kayo, paputol nyo po ito. Kunin nyo yung lock na yan. Okay, tutulin ko Ayan. Once na grind nyo na, i-twist nyo lang po ito para makuha nyo siya. Ayan, ganyan. Dali-dali lang tanggalin yan So, ayan, natanggal na. Diba? May lock na kayo ngayon. So, anything goes na maputulan kayo ng kable, diretsuin nyo lang to o tulan kayo, isaksak nyo lang ng ganyan, tapos i-flyers ninyo para lumapat. Ngayon, pag nalapat siya, okay, go na. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung kasunod na yung karugtong nitong na to, kung bakit nagwa-wild yung throttle natin. Meron pa tayo isang problema dyan May demonstration ako dyan. Okay. Antabayan ninyo yung video. Papakita ko sa inyo. Now na. Ito po yung isang problema ng throttle cable natin. Nag-i-stock up. Ayaw bumalik. So, nilagyan mo ng langis, nilagyan mo ng lubricant, ayaw pa rin. Check po natin yung cable mismo. Meron po kasing goma yan, ayan
Ayan yung goma. Ako kasi pag nag-i-install ako ng cable, tinatanggal ko yung goma na yan. Kaya siya nag-i-stack. Pag natanggal yung goma na yan, dalawa yung goma, no? Ginagawa ko po dyan, tinatanggal ko. Tignan nyo po kung anong nangyayari. Kumakalso po yung goma, kaya siya nag-i-stack up. So, ayan o. So, pag kumalso po yung goma, magwa-wild si throttle mo. So, ito. Tanggalin nyo po yung goma na yan. Yung isa, tanggalin din. Okay, yung isa lang muna. Check nyo po yung throttle. Tingnan mo. So, hindi na siya nag-stack up. So, yun yung nagiging problema ng throttle natin kapag nagwa-wild. Cut nyo lang po yung goma na yun para mawala na yung stack up na yun. Isa. Yan. So, again, tanggalin po natin yung goma pag nag-install ng kable para maiwasan natin yung pag-stack up na yun. Yung pagwa-wild. Yan, ito yung goma. So, good na siya. Muli, maraming salamat po sa panonood ng video ko. Sana nakatulong po tayo muli. At subscribe na rin po. Hit like and subscribe. And ride safe.